Isa sa mga brand na talaga namang tumatak na sa mga batang 80s at batang 90s ay ang brand na Surge Chocolate. Naalala nyo pa ba to mga kasangkay? Isa din ba kayo sa mga madalas sa tindahan dati para bumili ng Moonbeats, Sweetos, Surge Chocolate Bars, Egg Chocolate at iba pang mga chocolate product ng Surge? At gaya ko din ba kayo at ng ilan nating mga kasangkay na nagtatanong kung ano na nga ba ang nangyari sa chocolate brand ng ating kabataan? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin kung paano nagsimula ang Surge Chocolate at ano na nga ba ang nangyari at bakit bigla na lang itong nawala sa merkado. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Ang kwento ng Surge Chocolate ay nagsimula pa noong 1954 nang simulan ito ng negosyanteng si Antonio Gocciolai bilang Surge Products Incorporated. Alam nyo ba na ang pangalang Surge ay kinuha sa anak niyang si Sergio Gocciolai na magkakaroon din ng malaking papel sa kasaysayan ng kumpanya? Nais ni Mr. Gocciolai na magkaroon ng murang tsokolate para sa mga Pinoy na kayang tapatan ang sarap ng mga imported brands. Gamit ang mga kaalaman sa paggawa ng tsokolate na natutunan pa niya sa ibang bansa ay nagsimula siyang gumawa ng mga tsokolate sa kanilang kusina. At hindi lang basta tsokolate mga kasangkay. Nais din ni Mr. Gocciolai na makagawa ng tsokolate na bukod sa mura ay angkop sa mainit na klima ng Pilipinas na kahit na matagal lang nakalabas sa ref ay hindi agad-agad na matutunaw. At dahil nga mura at di kalidad ang mga produkto ng Surge, idagdag pa na wala silang kakumpetensya nung mga panahon na yon ay mabilis nga ang pagsikat ng brand. Taong 1956 ay naging ganap na food enterprise ang kumpanya. Meron itong air-conditioned na pabrika na gumagamit ng mga makinang paggawa ng tsokolate na galing pa sa Europe at Amerika. Gumagawa sila noon ng mga chocolate products gaya ng breakfast chocolate powder, flavored chocolate, mga candy, cocoa drinks, at mga chocolate snacks na pwedeng ipangtapat sa mga imported brand. Nakuha ng Surge ang puso at panlasa ng mga Pilipino at binansagan nga itong Pinoy Chocolate. At mula nga noon ay kasama na ang Surge sa pagbibigay tamis sa kabataan ng mga Pilipino na noon ay naging paboritong pasalubong, pangbaon sa eskwelahan at pangmeryenda. Pumunta ka lang sa paborito mong sari-sari store ay makakabili ka na ng mga paborito mong Surge Chocolate. Bukod sa mura na ay sakto din sa panlasa nating mga Pinoy ang mga chocolate nila na hindi gaya ng mga imported brands ay hindi masyadong matamis. Tanda ko pa nung kabataan ko, ang madalas kong bilhin noon ay ang Moonbeats at Sweetos, pati na din yung hugis itlog na chocolate nila. Kayo mga kasangkay, anong produkto ng Surge Chocolate ang madalas nyong binibili dati? Pakishare naman sa comment section sa baba. Nagpatuloy ang tagumpay at kasikatan ng Surge hanggang 1960s. Pero dahil sa nangyayari noon na pangingidnap at diskriminasyon sa mga may lahing Chinese ay napilitan ang pamilyang Gocciolai na lumipad patungong Amerika. Gamit ang fax at telepono ay napatakbo pa din ni Mr. Antonio ang kumpanya kahit nasa labas na sila ng bansa. Pero noong 1986 ay isa ang Surge sa mga kumpanya na inabsorb ng gobyerno sa ilalim ng Asset Privatization Program. At sa kauna-unahang pagkakataon nga matapos ang 3 dekada ay nawala nga ang mga produkto ng Surge sa merkado. Namuhay ng tahimik ang pamilyang Gocciolai sa Amerika. Lumaki na din si Sergio, ang pinagkuhaan ng pangalan ng kumpanya na naging propesor pa sa University of Michigan. At sa kagustuhang maipagpatuloy ang sinimulang kumpanya ng ama ay nagdesisyon itong ibenta ang mga ari-arian sa Amerika at bumalik sa Pilipinas upang bawiin ang negosyo ng pamilya. Nagtagumpay si Sergio na mabawi ang kumpanya at noon ngang 1990s ay muling nagbalik ang mga produkto ng Surge sa merkado. Napalaki niya uli ang kumpanya. Sa katunayan nga ay umabot ng 5,000 ang mga empleyado nila nung mga panahon na yon. Nakabili din ng 2 pabrika ang Surge at ang isa nga ay sa Cainta, Rizal na kung taga
mag-iinta ka nga daw at mapapadaan ka dito ay siguradong maaamoy mo daw ang masarap na amoy ng tsokolate mula sa pabrika ng Surge. Nagsimula ding mag-export ang kumpanya sa iba pang bansa sa Asia. Ang produkto nga nilang cacao butter ay nakarating pa ng Japan, Hong Kong at Amerika. Nais pa ni Seryo na palakihin ang kumpanya at para magawa ito ay kailangan niyang umutang ng dolyar. Dolyar na magiging dahilan pala ng pagkalugi at tuluyang pagbagsak ng kumpanya. Gaya ng ibang mga kumpanya na naitampo ko na sa channel gaya ng Burger Machine at Uniwide ay isa din ang Surge sa naapektuhan ng 1997 Asian Financial Crisis. Pero ano nga ba ang nangyari noong panahon ng Asian Financial Crisis mga kasangkay? Para sa isang simpleng paliwanag, ito yung mga panahon na bumagsak ang halaga ng piso sa dolyar. Kung di ako nagkakamali, ang natatandaan kong palitan ng dolyar sa piso ay nasa 25 o 26 pesos lang ng mga panahon na to. Mas mababa ang palitan, ibig sabihin ay mas mataas ang halaga ng pera natin. Pero nang nangyari nga ang 1997 Asian Financial Crisis ay halos dumoble ang halaga ng dolyar kontra sa piso na noon ay umabot pa ng 55 pesos sa loob lang ng isang taon. At dahil sa dolyar nga ang inuutang ng kumpanyang Surge ay naging dahilan nga ito para dumoble din ang utang ng kumpanya. Malakas pa din naman ang benta ng Surge nang tumama ang krisis pero hindi ito sapat para mabayaran ang lumubo nilang utang. Dumagdag pa ang di pagkakaunawaan sa pagitan ng kumpanya at mga manggagawa na naging dahilan ng pagwewelga. At taong 2001 nga ay napilitan ng mag-file ng bankruptcy ang Surge Chocolate. Pero hindi lang ito ang dagok na dumating sa pamilyang Gokyulay. Dahil ilang buwan lang matapos mag-file ng bankruptcy ay namatay naman si Seryo Gokyulay dahil sa atake sa puso. Tuluyan na ngang huminto ang produksyon ng kumpanya at ibinenta ng naiwang pamilya ni Seryo ang ilang ari-arian para mabayaran ang mga utang at mga trabahante. Hindi din nakatulong ang pagkasunog ng pabrika nila sa Cainta dahil daw sa mga lumang wiring. At ito na nga ang kwento ng masaklap na pagtatapos ng minahal nating brand ng chocolate mga kasangkay. Mula nga noon ay hindi na natin nakita pa sa mga tindahan ang mga produkto ng Surge na nakalakihan na natin. Pero huwag kayong malungkot mga kasangkay. Bagamat wala na ang Surge sa ngayon ay may pag-asa pa na muli itong magbalik sa merkado. Siya si Randy Ong, ang manugang ni Mr. Seryo Gokyulay. Ayon sa kanya ay sinubukan pa daw na ituloy ng pamilya ang negosyo matapos mawala si Mr. Gokyulay. Pero sa kasamaang palad ay nasira na ang mga makina nila sa pabrika. Ang pyesa naman ng ibang makinang panggawa ng tsokolate ay kinuha at kinahuyan daw ng mga miyembro ng union sa paniniwalang wala na silang makukuha pa sa kumpanya. Dahil dito ay tuluyan na nga nilang isinara ang kumpanya at nanirahan na sa Amerika. Pero marami pa din daw ang nagtatanong kay Randy kung kailan daw babalik ang Surge kahit na matagal na itong wala sa merkado. Maging ang mga kabataang di na naabutan at natikman ng Surge ay nagtatanong din sa kanya. May isa nga daw na nagpapasalamat sa kanya dahil kung hindi daw sa Surge ay baka wala daw siya dahil ito daw ang ibinibigay ng kanyang lolo sa kanyang lola nung nagliligawan pa lang daw ang mga ito. Naalala din ni Randy kung gaano kamahal ng kanyang biyenan na si Seryo ang kumpanya. Kaya naman nagdesisyon siya na muling buhayin ang kumpanya. Gumawa siya ng Facebook page ng Surge kung saan patuloy na sinasariwa ng mga batang 80s at 90s ang mga kwento nila sa minahal nilang brand ng tsokolate. Ibinenta niya rin ang mga ari-arian niya sa Amerika at naghanap ng mga kagamitan sa ibang bansa para sa gagawing maliit na pabrika ng tsokolate. Alam nyo ba na isa sa mga nakakuha sa auction ng mga orihinal na makina na pangmolde ng Surge ay ang KSK Food Products na kilala sa produkto nilang Boy Bawang. Laking pasasalamat ni Randy sa kanila dahil ibinigay nila ang dating pangmolde ng Surge Chocolate sa kanya nang walang hinihinging kapalit. Sa ngayon ay wala pang eksaktong petsa ang pagbabalik ng Surge. Pero gaya ng iba ay isa din ako sa umaasa na darating din ang araw na yon at makakanta din ng mga kabataan ngayon ang isang sikat na jingle ng Surge noong 90s na darating na, sumamat si Papa, sana maalala, lambing natin sa kanila, isang balat ng I love you, isang balat ng Surge.
Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Surge? Isa din ba kayo sa namimiss na ang pagkain ng Surge chocolate? Share nyo naman yung mga kwentong Surge ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.